Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Andot. Taong 1977, walang eksaktong lugar. Lumaki sa isang simpleng pamilya itong si Andot. Mga magulang niya ay magsasaka, kaya ni minsan di niya naranasang mamuhay ng marangya. Ekta-ektarya man ang kanilang lupa, para sa kanya wala itong silbi dahil sa hindi naman nila halos mapakinabangan ang malaki nitong parte. Dagdag pa niya na, kalahati ng lupa ng tatay niya ay nananatiling ilang buhat sa dami ng trabahong kinakailangan pa nilang gawin para lamang ito ay masakahan. At kahit mag-utos sila ng tao, wala namang tutugon sa kanila dahil unang-una, mahirap lang din sila katulad ng mga ito. Kaya sa halip na umunlad, mas lalo pa silang nabaon sa kabila ng ganong kalawak na ari-arian. At para makaraos sa araw-araw, palaging nagbabanat ng buto ang kanilang padre de pamilya. Silang 5 magkakapatid, tulong-tulong sa pagsasaka at pagtatanim ng palay sa halos 1 ektaryang lupain. Maliit yon kumpara sa iba, pero sapat na ito para maitaguyod nila ang panahon ng tag-ulan. Yun kasi ang pinakamahirap ng mga buwang kailangan nilang mairaos, kaya sa tag-init, todo kayod talaga ang pamilya. Sanay naman sa ganoong sitwasyon sila Andot, kaya sa katagalan di na rin nila ito iniinda. Maliban sa pagtatanim ng palay, nakatuon din ang kanilang atensyon sa iba pang bungang kahoy na pwede nilang mapakinabangan. Kapag marami ang bunga ng saging, ibinibenta nila ito sa baryo para naman kahit papaano kumita rin sila ng paunti-unti. Dagdag pa niya na, yung kinikita nila sa mga saging, sapat na para makapambili ng rekado sa baryo. Madalang din silang makatikim noon ng masasarap na karne, kaya araw-araw halos manawa sila sa gulay at palaka. Gayunpaman masaya ang pamilya, sa kabila ng walang katapusang kahirapan. Ayon pa kay Andot, na kung tutuusin simpleng mamamayan lang naman sila. Hindi niya inaasahang magkakaroon siya ng karanasan ukol sa mga nilalang na hindi nakikita, gawa ng unang-una, mangmang naman ang kanyang mga magulang pagdating sa ganoong uri ng kaalaman. Subalit ilang buwan ang lumipas pagsapit ng taong ito, may nangyaring hindi inaasahan. Habang abala sila noon sa pagtatanim ng palay, may kaguluhan na palang dahan-dahang umuusbong sa sentro ng kanilang lugar. Nagsimula ang lahat ng yon noong pumutok ang usap-usapan ukol sa mga taong naglalakad sa bayan kapag 10 oras ng gabi. Hindi malinaw kung sino-sino ang mga ito dahil kapag tinatawag yon ng mga taga roon, di naman ito lumilingon. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, umuungol ang mga ito habang naglalakad. Noong una inakala ng mga taga-baryo na mga lasenggo lang na napapadaan ng mga ito. Pero kalaunan, merong isang saksi ang nagpabago sa ganoong agam-agam. Harapan kasi nitong nakita ang mga nilalang, kaya kahit anong pagsisinungaling sa mga salaysay nito, mariin niyong nanindigan. Pagtatapat pa ng lalaki, hindi totoong mga lasenggo ang mga taong nakikita nila gabi-gabi, bagkus mga nilalang na ito na nagbabalat kayo. Kaya niya yun nasabi, ay dahil nakasalubong niya ang mga ito at nung magkaharap sila, sinubukan siya nitong lapain. Nakipagbuno ito sa nilalang na nakasagupa niya hanggang sa magawa na nitong makatakas. Paglalarawan nito sa mga inaakala nilang taong naglalakad gabi-gabi, may kulukulubot itong balat na animoy hindi yun nila pagmamay-ari. Lumuluwa ang mga mata nito, tapos yung panga nito parang malalaglag na. Kung titingnan, hindi nalalayo ang wangis nito sa mga patay na ilang linggo nang nailibing sa lupa. Mariin din itong inilahad na kahit gano'n ang estado ng mga nilalang na yon, ubod ito ng lakas at bilis. Sadyang sinuwerte lang siya, kaya niya ito natakasan.
Nabanggit din ito na nagbabahay-bahay na ang mga nilalang para makapambiktima, kaya kung hindi sila kikilos, posibleng may mamatay sa lugar na yon. Nang marinig naman yon ng karamihan, walang kahit ni isa ang tila bang naalarma. Lahat ito literal na ipinagsawalang bahala ang mga kwento ng lalaki hanggang sa dumating na ang isang araw na ikinakatakot nila. Huling gabi ng buwan, habang natutulog ang mga taga-baryo, may narinig itong mga sigawan sa labas. Maging sila Andot noon narinig ang komosyon, kaya dali-dali silang nagbukas ng bintana para sumilip. Ang kaso lang, masyado silang malayo sa baryo, kaya kahit anong gawin nila wala silang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, tumahimik din ang mga sigawan hanggang sa dito na nagkagulo ang mga tao. Bitbit ang kanilang mga sulo, matapang itong nagsilabasan sa kanilang mga tahanan. At nung masipat yun nila Andot, di na rin sila nagdalawang isip na pumunta sa kinaroroonan ng mga ito. Pagdating nila sa lugar, wala na silang nadatnan. Tahimik na rin ang paligid, pero yung mga tao na natiling nakabantay at nakamasid. Bawat isa sa kanila, hindi kumbinsido na walang nangyari, gawa ng alam nila na hindi sila pinaglalaroan ng kanilang mga isipan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap, nakarating sila sa isang bahay na malapit sa kakahuyan. Kaya sila nakarating sa lugar na yon ay dahil sa may mga naamoy na kakaiba ang kanilang mga kasama. Nang makalapit na sila rito, tumambad sa kanila ang isang itim na likido na tumutulo sa entradang pinto. Kapansin-pansin din ang paglangit-ngit ng mga bintana, kaya nang may maramdaman sila roong kakaiba, di na sila nagdalawang isip na pasukin ang tahanang yon. Pagtulak nila sa pinto, agad yung bumukas hanggang sa makita nila ang pamilyang nakatira sa bahay na yon na nakaluhod at nakatingala habang nakataas ang mga kamay. Sa unang tingin wala naman silang napansing kakaiba, pero pagyuko nila sa may bandang dibdib nito, nakita nila na nakausli na ang mga tadyang ng mga biktima. Nagkalat na rin sa sahig ang mga dugo nito na halos mapuno na ang buong paligid. Paglapit naman nila sa mga taong yon, dito nila natuklasan na kasalukuyan na palang nawawala ang kanilang mga laman loob. At sa estado ng mga ito, parang sapilitang hinugot ng pumatay dito ang kanilang mga laman loob kahit ito ay buhay pa. Ang hindi lang nila maunawaan, bakit agad na nanigas ang katawan ng mga namatay? Matapos naman yung makita ng mga sumama, agad na nag-abiso ang namumuno sa kanila na pansamantalang ilihim na muna ang kanilang mga nakita. Gagawin nila yon upang hindi ito magdulot ng kaguluhan at takot sa baryo. Nang marinig naman ito nila Andot, hindi na sila nagdalawang isip na sumang-ayon. Alam kasi nila na para rin ito sa ikabubuti ng nakararami. Bago rin nila lisanin ang lugar, minabuti nilang ilibing ang mga labi at sunugin ang naiwan nitong bahay. Hindi naging mahirap para sa kanila ang ganoong desisyon dahil unang-una, alam nila na dayo lang sa kanilang lugar ang pamilya. Wala itong mga kamag-anak na maghahanap kung sakali man. Nang maisakatuparan na nila ito, agad silang tumungo sa bahay ng punong barangay. Kahit maghahating gabi na, hindi nila yon alintana upang mapag-usapan ang mga bagay na maaari nilang gawin upang hindi na maulit ang insidente. Ayon sa mga tumugon, mas maganda na magtakda sila ng oras para mapagbawalan ang lahat na lumabas at hindi makaramdam ng takot. Dagdag pa ng mga ito na, sa mga sandaling yon, tanging ito ang pinakamagandang paraan upang maiiwas ang karamihan. Pagkarinig ng punong barangay ukol sa detalye, di na ito nagdalawang isip na magsalita. Sige, gagawin natin yung mga iniisip ninyo. Pero alam naman natin na hindi dyan magtatapos ang lahat ng gulo dito sa ating baryo. Ang kailangan nating gawin, pag-igtingin ng pagbabantay,
lalo na kapag gabi. At habang ginagawa natin ito, may ilan sa atin ang bibisita sa mga albularyo. Sila ang aatasan kong maghanap ng kasagutan ukol sa katotohanang itinatago ng mga nilalang. Matapos naman itong makapagsalita, marami ang tila bang nagdalawang isip. Yung iba gusto nalang maghanap ng mga albularyo, pero sa kasamaang palad hindi pinahintulutan ang mga ito. Alam kasi ng punong barangay kung gaano ka-iresponsable at hindi mapagkakatiwalaan ang mga taong yon. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napayuko nang maibaling nito ang tingin sa kanila ng tatay niya. Pagtitig niya rito, agad siya nitong tinawag sabay wika ng, Andot, kayo ng tatay mo makipagkita sa mga albularyo. Lumakad na kayo bukas para makauwi kayo kaagad. Dalhin niyo ang lahat ng kinakailangan ninyo para hindi kayo magkaaberya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong iniabot sa kanila ang itim na likido na inilagay nito sa garapon. May ibinigay din itong dugo ng mga biktima para masigurong malalaman kaagad ng manggagamot ang tungkol sa mga nilalang na kinakaharap nila. Pag-abot naman dito ni Andot, napilitan siyang sumang-ayon alinsunod sa senyas ng tatay niya. Alam ni Andot noon na hindi na siya makakatutol dahil sa napakaseryoso ng kinakaharap nilang sitwasyon. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nagpatuloy ang usapan. Bandang 3:00 na sila nakauwi, kaya halos 2 oras na lamang ang kanilang naging tulog. Nang marinig nila ang tilaok ng manok, dali-dali naman silang bumangon para mag-ayos at magligpit ng mga dadalhin nilang gamit. Pagpatak ng 6:00, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa karatig lugar. Noong mga panahong yun kasi pinuno, walang naninirahang albularyo sa kanilang lugar dahil tutol dito ang mga tao. Naniniwala ang mga ito na may dalang kamalasan ang mga albularyo buhat sa mga nangyari noong may nanirahang antingero sa kanilang lugar. Kaya kahit labag ito sa paniniwala ng punong barangay, wala itong nagawa kundi paunlakan ng boses ng kanyang mga nasasakupan. Gayunpaman naniniwala ito na muling darating ang puntong matatanggap ulit ng kanilang mga kababaryo ang mga antingero at albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging maayos naman ang lahat. At kahit nakakapangilabot ang mga nasaksihan nila noong nagdaang gabi, hindi sila nahirapan na ito ay makalimutan. Para kay Andot at sa kanyang ama, walang nakakatakot sa kanilang mga nakita dahil unang-una, lahat ng tao ay darating naman sa kanilang mga katapusan. Yun nga lang, hindi lahat makakalasap ng maayos at mapayapang kamatayan. Habang tinatahak nila ang daan, panay naman ang kanyang naging pagtatanong ukol sa mga nilalang na sinasabing umatake sa mga biktima. Kahit makailang beses na kasi niyang napakinggan ang tungkol sa kwento, sadyang hindi pa rin siya makapaniwala sa kung ano ang mga ito. Nang marinig naman yon ng tatay niya, may hinahon itong nagsalita ukol dito. Ayon sa kanyang ama, na kahit wala silang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, naniniwala siyang may mga ganoong uri ng nilalang ang umiiral sa mundo. Alam mo anak, sa usaping paniniwala, hindi pwedeng sa iisang panig ka lang maniniwala. Kung naniniwala ka sa Panginoon, dapat paniwalaan mo rin ang tungkol sa mga demonyo. Hindi po pwedeng Diyos lang ang umiiral sa mundo. Dahil kung yan ay totoo, wala sanang kahit isa ngayon ng makasalanan at nakakagawa ng kasalanan. Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya umimik dahil sa naunawaan na niya kung ano ang ibig nitong iparating. Kalaunan nang mapansin naman yon ng tatay niya, minabuti na rin itong manahimik. Makalipas pa ang ilang oras, narating na nila ang Karatig Baryo. Pangalawang beses pa lang ni Andot na makapunta sa lugar na yon,
Kaya nang marating nila ang loob nito, binalot siya ng pagkamangha sa mga tindahan at bahay na kanyang nakita. Napakalaki na ng ipinagbago ng lugar na yon. Gawa ng yung huling punta niya, nasa 6 na taong gulang pa lang siya. Yung edad niya noon, halos 20 anyos na. Manghang-manghaman sa kanyang mga nasisilayan, ipinagpatuloy niya ang pagmamasid hanggang sa marating na nila ang bahay ng albularyo na nasa dulong parte nito. Inabot din sila ng 3 oras sa paghahanap at pagtatanong para lamang matunto ng lugar na yon. Pagpasok nila sa loob ng bahay, bumungad sa kanila ang isang lalaking nasa edad 50 anyos pa lang. Abala ito sa pagpapakain ng kanyang mga manok, kaya hindi sila nito kaagad napansin. Kung hindi pa nga yun tinawag ng tatay niya, paniguradong wala itong kaide-ideya na naroon na sila. Ngunit pagkaraan lang ng ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang magsimula itong magsalita sa kanila, kahit nakatalikod pa ito. At ang mas nakakapagtaka pa, alam nito ang pangalan nila ng tatay niya. Magpahinga na muna kayo dyan. Tatapusin ko lang mga ginagawa ko. Andot, pumasok ko na sa loob ng bahay. Kanina pang naghihintay ang ipinaluto ko sa asawa ko. Sige na, huwag ka nang mahiya. Para talaga yon sa inyo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan. Kahit gusto niya noong magsalita, tila bang walang lumalabas na boses sa kanyang bibig, buhat sa matinding pagkabigla. Ilang segundo rin siyang nanatiling ganon bago bumalik sa normal ang kanyang ulirat. At nung kumalma na ang kanyang pakiramdam, tsaka pa lamang niya nasunod ang ipinag-uutos nito sa kanya. Maya-maya pa, pagbalik niya sa kinaroroonan ng tatay niya, dala-dala na niya ang 2 baso ng mainit na kape at 2 bibingka na mainit-init pa. Amoy pa lang napakasarap na nun, kaya pag upo niya agad niya yung kinain. Habang nagmemeryenda sila, nagpatuloy ang ginagawa ng lalaki. Hindi nagtagal, nang mapakain na nito ang lahat ng kanyang alaga, tsaka pa lamang sila nito kinaharap. Pag-upo ng albularyo, hindi na ito nagdalawang isip na kunin ang likido na kanina pa nilang itinatago. Ayon dito, nasa mga likidong yon ang kasagutan na kanina pa nilang hinahanap. Bagaman kasi may kutob na ito ukol sa mga nilalang na gumagambala sa kanila, nangangailangan pa rin ito ng pruweba. Nang marinig naman ito ng tatay niya, agad naman itong kinuha ang likido. Nang may abot na ito sa albularyo, tahimik silang naghintay sa mga sasabihin nito. Magkakalahating oras din yung nanatili sa loob ng bahay bago yun lumabas, bitbit ang isang maliit na mangkok at kandila. Pagsilay nila sa loob ng mangkok, nakita nila ang isang kakaibang figura ng isang matandang hukluban. Napapalibutan nyo ng mga kakaibang nilalang na halos kawangis ng isang ordinaryong tao. Ayon sa albularyo, yon ang sentro at ugat ng kanilang problema. Pagtatapat pa nito sa kanila, hindi kumikilos ang mga nilalang na yon nang walang sinusunod na utos mula sa isang amalanhig. Dagdag pa nito na, ang mga nilalang na kinokontrol ng amalanhig ay isang hamak na biktima lamang nito. At kaya yun nangunguha ng puso at mga laman loob ay bilang pagtugon sa pangangailangan ng kanilang Panginoon. Nabanggit din ng albularyo na makapangyarihan ang amalanhig na kinakaharap nila. Maging ito man, walang maisip na paraan kung papaano nila yun matatalo. Pero kung ang usapan ay ang pagpigil sa mga nilalang na alipin nito, meron yung naisip na paraan. Ang kaso lang, hindi ito sigurado kung sasang-ayunan ba ito ng kanilang punong barangay. Nang marinig naman yon ng tatay niya, hindi na ito nagdalawang isip na sumagot dito ng, Mas maganda ho sigurong makausap niyo sila ng personal. Mensahero lang ho kami, kaya wala kaming karapatan na magdesisyon ukol sa bagay na yan. Dahil sa sinabi nito,
Tumangulang naman ang albularyo. At pagkatapos ng kanilang naging pag-uusap, inabisuhan na sila nito na maghintay. Bandang 3:00 ng hapon nang magsimula silang lumakad pabalik. Paspasan ang lakad nila noon para makauwi sa lalong madaling panahon. Nabanggit kasi ng albularyo na kung hindi nila maaagapan ng mas maaga ang pangyayari, hindi malabong mas marami pang mamatay. Pagtatapat pa nito na ang amalanhig na nang bibiktima sa lugar nila ay nataong ang pinakamalakas sa lahi. Kung hindi nyo kasi naitatanong, merong 3 uri ng amalanhig. Ang amalanhig na may dugo ng aswang at merong ikalawang buhay. Ang amalanhig na bumabangon tuwing sila'y namamatay. At ang amalanhig na kayang kumontrol sa lahat ng kanyang pinatay. Sa 3 nabanggit, ang pinakahuli ang siyang pinakamalakas dahil lahat ng abilidad ng una at ikalawa ay tinataglay din niya. Ang mga ganoong uri ng nilalang madalas na manirahan sa mga liblib na kagubatan kaya hindi ito gaanong matunog sa mga tao. Pero kapag bumaba ito, nagdudulot ito ng matinding salot sa lugar kung saan yon nanirahan. At anuman ang dahilan ng amalanhig, paniguradong may kaugnayan ito sa mga diwata at kalikasan. Kaya paulit-ulit na pinapaalala noon ng albularyo na huwag pumasok sa mga gubat na hindi nila alam kung ano ang nilalaman nito. Bukod kasi sa makakasira sila, wala rin silang ideya sa kung ano ang mabubulabog nila. Nang mailahad naman yon ng albularyo, doon na sila nagkaroon ng ideya ukol sa punot dulo ng mga pangyayari. Hindi man sila sigurado pero malakas ang kutob nila na maaari ngang nabulabog ito. Marahil nagsimula ang lahat ng yon sa mga taga-baryong mahilig mamundok at mangaso sa gubat. Yun lang kasi ang paraan para matupad ang lahat ng dahilan na narinig nila. Gayunpaman kahit may masisi pa sila, alam nila na huli na ang lahat para rito. Ano man kasi ang gawin nila, sadyang hindi na nila maibabalik ang buhay ng mga nawala. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, nakabalik na silang mag-ama. Di pa man sila nakakapasok ng baryo, marami na silang nakikitang mga taong naglilibot habang hawak-hawak ang kanilang mga sulo. Bagaman malalim na ang gabi, pakiramdam noon nila Andot, 6:00 pa lamang dahil sa dami ng mga taong nasa labas. Maya-maya pa, pagdating nila sa sentro, agad silang sinalubong ng punong barangay. Hindi pa man yun nagsasalita, bakas na sa mukha nito ang tila bang napakabigat na problema. Dala ng kuryosidad, agad naman yung tinanong ng tatay niya, pero sa halip na sumagot, napatingin lang ito sa albularyo habang nagtatanong dito ng, May ideya ka na ba sa kung anong gulong kinakaharap namin dito? Meron pa ba kaming magagawa? Pasensya ka na, pero masyado nang marami ang mga pangyayari para maging mahinahon pa tayo. Kanina merong 2 batang dinukot ng mga demonyong yun. Hinabol namin sila pero pagdating namin sa Nyugan, doon sa may plaza, wala na kaming naabutan. Dagdag pa nito na kahit marami ng taong umaaligid sa baryo, may mangilan-ngilan pa rin sa kanila ang nakakasilay ng mga nilalang na tila bang nagmamasid sa mga kabahayan. Pagkarinig naman ng albularyo sa sinabi nito, taimtim itong nagpaihip ng dasal sa hangin. Pagkatapos nito, inabisuhan nito ang punong barangay na ipagpatuloy lang ang pagbabantay. Mariin din itong inilahad na hindi nila kailangang magmadali dahil wala naman silang magagawa para ito ay mapigilan. Dagdag pa nito na ang tanging paraan para matuldukan ng mga nangyayari sa baryo ay ang maalayan ng dasal ang bawat labing matagal nang nagpapahinga na nasa sementeryo. Posible kasing dito kumuha ng alipin ng amalanhig, kaya kung maaalayan nila yun ng dasal, posibleng bumalik sa lupa ang katawan nitong inaalipin ng totoo nilang kalaban. Sa pamamagitan ng ganoong bagay, hihina ang puwersa nito at mapipilitan nitong lumipat sa ibang lugar para muling bumuhay ng mga namatay.
Yan lang ang maibibigay kong detalye sa inyo ngayon. Pasensya na, pero imposibleng mapatay natin ang nilalang na ito. Masyado itong malakas, at kung sakali mang napaslang natin siya, muli lang itong mabubuhay para maipagpatuloy ang mga nasimulan niya. Hindi magandang patayin ang amalanhig, dahil kapag nabuhay ito, 10 beses pa itong lalakas kumpara sa kasalukuyan nitong kakayahan. Wika ng albularyo. Nang marinig naman ng punong barangay ang sinabi nito, wala yung nagawa kundi ang sumang-ayon. At sa paglipas ng mga gabi, naging abala ang halos kalahati sa kanila sa pag-alay ng dasal sa mga taong pumanaw na. Ilang linggo nila yung ginawa at sa loob ng linggong yon, ramdam nila ang matinding epekto nito. Ayon kay Andot, na nung simula nito ng kanilang mga kasama, tila bang humina ang puwersa ng mga nilalang. Kokonti na lang din na nagparamdam sa kanila, hindi kagaya nung una na halos grupo-grupo ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, aminado si Andot na marami ang natuwa. Akala nila dahan-dahan na lamang mawawala ang mga nilalang, pero lingid sa kanilang kaalaman, ito pa lamang pala ang simula ng totoong kalbaryo. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng paghina ng puwersa ng amalanhig. Dito na nagsimula ang pagpaparamdam ng matanda. Una nitong napansin ang albularyong nilapitan nila, kaya napilitan nitong bumalik ng wala sa oras. Pagdating nito sa kanilang baryo, agad sila nitong hinanap para abisuhan ukol dito. Kaya naman nang marinig ito ni Andot, dali-dali siyang pumunta ng barangay para ihayag ang mga nalaman nila. Ang kaso sa sobrang pagkaabala ng mga tao, tila bang walang nakinig sa kanya. Hindi nagtagal, nang mailahad na niya ang mga dapat niyang sabihin, nagkusa na rin siyang umalis kahit walang nakikinig. Akala noon ni Andot, may nakapansin sa kanyang sinabi, pero wala pala kahit isa. At sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, nagpatuloy ang mga normal na kaganapan sa kanilang lugar. Kagaya ng dati, patuloy pa rin sa pag-iikot ang mga tanod. Ang tinataboy lang ng mga ito ay yung mga amalanhig na naliligaw sa lugar. Nalaman kasi nila na takot yun sa apoy, kaya kapag naglilibot sila, nagdadala sila ng malalaking mga siga. Ngunit ang hindi nila inaasahan na sa mismong gabi pala, darating ang nagmamay-ari ng mga nilalang na ilang gabi na nilang tinataboy. Ayon kay Andot, na sa mga sandaling yun wala silang ideya sa mga mangyayari. Bukod kasi na nasa loob lang sila ng bahay, tahimik din ang paligid. Ultimo yung albularyo na nakatira sa kanila, wala ring napansing kakaiba. Ang kaso lang pagtungtong ng 11:00 ng gabi, bigla silang binulabog ng malalakas na ingay sa labas ng bahay. Paggising nilang mag-anak, dali-dali silang sumilip sa labas kung saan dito nila nakita ang mga taong parang ipinagdugtong-dugtong sa iisang katawan. Umuungol ang mga ito at sa estado nito parang labis itong nahihirapan sa ganoong kalagayan. Di kalayuan sa mga ito, nakita nila ang isang matandang hukluban na may daladalang itim na kandila. Nakayukuman kung titingnan, alam nila Andot na hindi ito basta-bastang nilalang. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bigla naman yung tumitig sa mga siwang na sinisilipan nila at gamit lamang ang 2 buhay na salita, biglang nagsibukasan ang lahat ng pintuan at mga bintana. May mga narinig din silang kalabog at tinig na sumasabay sa hangin na siya namang nagdulot sa kanila ng matinding takot. Maya-maya pa, pansamantalang binalot ng katahimikan ang paligid. Yung kasama nilang albularyo noon, sa halip na lumabas para kaharapin ang hukluban, nanatili ito sa loob ng bahay para magtago. Kapansin-pansin din ang pagdarasal nito ng taimtim na parabang humihingi yun ng proteksyon sa kanyang mga karga. Subalit di pa man ito tapos sa pagdarasal, nakita niya ang pagyakap ng dilim sa katawan nito, kasabay ng pagkalusaw ng kwintas na suot-suot nito.
Sa isang kisap mata, bigla itong lumutang sa sahig hanggang sa may kung anong puwersa ang humugot dito papalabas. Dala ng pagkagulat, wala siyang nagawa kundi ang magmasid. Gustuhin man nila itong tulungan, alam nila na wala silang kakayahan. Hindi naglaon. Nang makarating na ito sa kinaroroonan ng hukluban, kitang-kita nila kung papaano hilahin ng matanda ang ulo nito. At nung maputol na yon ng nilalang, pinaluhod nito sa lupa ang natira nitong katawan bago sapilitang dukutin sa dibdib ang laman loob ng albularyo. Pagkakuha niya rito, agad niya yung sinakmal kasabay ng dali-dali nitong pag-alis. At nang makalayo na ang matanda, nagaangil naman lumapit sa kanilang pamamahay yung nilalang nakasama nito. Sinubukan nitong pumasok sa loob pero hindi yun nagtagumpay dahil sa laki ng katawan nila. Kaya naman ang mapagtanto yun ng nilalang, ito na rin mismo ang nagkusang umalis. At sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, naiwan silang tulala sa loob ng bahay habang pilit na pinag-iisipan ang kanilang mga nasaksihan. Alam nila na hindi ito produkto ng kanilang imahinasyon dahil ang pangyayaring yon ay totoong naganap. Dumaan ang mga araw. Kahit maraming tao ang biglang nawala sa kanilang lugar, wala silang pinagsabihan ukol sa kanilang nakita. Para kay Andot at sa pamilya niya, mas mainam na ilihim na lamang ito kung ayaw nilang madamay at balikan ng nilalang. Bagay na siya namang ginawa ng bawat isa sa kanyang mga kapatid. At sa paglipas ng taon at dekada, kahit bumalik na sa normal ang pamumuhay nila, nanatili pa ring sariwa ang mga bagay na nakita nila. Para kay Andot, habang buhay na itong tatatak at kailan may hinding-hindi na niya makakalimutan ang tungkol sa pinakamataas na lahi ng Amalanhig.